Ay, sorry. Ito yung matalim. Sarap, parang sobrang bilis natin. Wala na yung nasa likod. Wala akong narinig kahit na parang hininga sa likod. Parang sobrang bilis po niyata natin. Sobrang bilis, wala tao sa likod. Baka 2 oras yung hintayin natin yan. Ay putang ina, ayoko tingnan. Shit, ang taas. Kala ko mababaw na tayo. Ay. Kuya Elmer, walang elevator? Tinanggal-tagal ko sa Angeles. Ngayon pala ako napuntang Arayat. Ito pala yung Arayat. Ate Lucy, sigaw ka lang ha. Sapatos na kayo guys. May sapatos ng shotgun. Ating kayo lahat. Ha? Yes. May sapatos na kayo. Hey, yung kuko ko sa paa. Namamatay dahil sa sapatos. Ate Lucy, okay ka ba dyan? Ate Luz? Hindi, dinatanong ko lang, baka ano po. Sinecheck ko lang po kayo. Hindi po, okay lang po. Ingat po, may mga ano po, vines dyan. Huwag po kayo tatakbo. Sinecheck ko lang. Uy, sir. Ay, madulas no. Ay, nako. Para tayo yung sa abs and curves, yung bola na pambalance. Di ba? Ay, shit, ang dulas dito. Ate Lucy, madulas banda dyan. Magtarsan na tayo dito ah. Ba't may yellow na ribbon dito?
Dulas. Dulas ng mato yung dahon. Dulas. Sabi ko na guys, kunwari kami mo. Sir, Muna kami pero muna kayo. thank you po. Ay nako, madulas. Then mapagkunwari. Madulas oh. Wala na po karatang bato. Ah? Nasa bato na kayo tumaan sir. Nakasabay natin sila. Nauna kayo sa amin. Una ba kami? Ano kami eh. Dito ka ng bato. Kakapit sa sapatos mo dito. Sige po. Wala ka sa mandi iray. Trap tong mga ano na to ha, dahon na to ha. Ate Lucy! Ate Luz! Kuya Elmer! Hintayin lang po natin si Ate Lucy. Ate Lucy! Diyan po kayo. Si Kuya Elmer. Yan si Kuya Elmer. Pahintay lang natin siya saglit. Kuya Elmer, pahintay lang natin saglit si Ate Luz. Nasa likuran ko. Wala siya kasama eh. Tauli ko. Oo. O kasama niya isang guide na sa ano yun eh. Wala siya kasama kasi nasa huli siya.